ka sa Bingo Plus. Malay mo, papadulunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Pag panalo sa bingo, Plus na saya! Eeny, meeny, miny, mo. Choose your sulit, sarap saya. Sulit, sarap saya. Sulit, sarap saya. Sa Jollibee, mix and match combos. Lack of growth nutrients can slow down bone growth. Give him Pediasure Plus with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth in 8 weeks. Puti, pawis, at amoy araw. Yan ang mga mansyang inuuwi nila. Buti na lang, may bagong Breeze 3-Wash Pack na. Nagtatanggal ng mancha sa unang babad pa lang. Sige sa mancha, new Breeze 3-Wash Pack. ba, nagluto ako ng adobo. Lasang toyo nga lang. Na, gamitin mo kasi secret ko. Add Nor Chicken Cubes. May sarap ng isang buong manok, kaya midi sarap ang adobo. Ang sarap, kuya. Parang nandito ka lang, ha? New double pack, 10 pesos lang. Wala kayo sa idol ko. Kapag
shoutout. Open na gabi. Tsubaki vlog, shoutout. Open na gabi. Tsubaki vlog, na liwanag sa dilim na magtatampok sa mga hit songs ni Rico Blanco. Open na gabi gapay mo. Bahagi ng musical, sina Sparkle Stars, Rita Daniela, Khalil Ramos, Anthony Rosaldo, at Brianna Bonagan. Kapag napanood niyo itong musical na to, maiintindihan niyo kung gano'ng preparasyon na yung ginawa ko dito. Nung una ko silang na-meet lahat, talagang medyo 5 viewers, may natakot siya yung raw. introvert self ko. Nagtago ako sa corner. Pero I had to learn to connect with each and every one of them. So ito yung first na original musical na part ako ng mag-originate ng character. So this is very challenging. It kind of feels like coming home kasi since I did theater first before I did TV acting. So it's 5 a viewers very at 3 familiar thumbs kind up of na working siya. environment. Tatlong linggo na lang magre-rehearse para sa liwanag sa dilim ang buong cast. Dito ako sa ano mo, premier. At sa first week Thumbs of up. March, magsisimula na ang kanilang pagtatanghal. Mar Santiago, updated sa showbiz happening. Mamaya, driver patay nang maipit sa gulong ng pick-up na minamaneho umano ng isang nakainom. At Bianca Umali, shinare ang recent milestone na nagpasaya sa kanyang lola Victorina. Non-stop ang pagtutok dito lang sa 24 oras. Hinahanap-hanap kita, Argentina for me. Hinahanap kayo, hinahanap-hanap ko. Tara kain, busog ang araw-araw ko. Ready na ako! Para laban ready siya sa paglaki, bigyan siya ng new-and-improved Bonakit Preschool 3 Plus. The only one with nuclear shield. At boosted with 20% more calcium at lysine. Tulong para Di ba may isa pa tayo sa food? laban ready sa paglaki. Sunsilk Anti-Dandruff. Ready na? Anong problema? Pagod na ako. Apat. Sa hair problems ko. Pagod na akong magka-dandruff. At pagod na ako sa dry and weak hair. Girl, cut the drama. Use Sunsilk Anti-Dandruff, a 2-in-1 solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smooth ang hair. All game? Pagod na akong maging maganda. Tanggal dandruff na, healthy, smooth hair pa with Sunsilk. May maulog May ka. magic sa wallet mo. Pagbili mo ng Magic Sarap Triple Pack, 4 pesos ang savings mo. Dahil more magic sa budget, more magic sa lutuin. Magic Sarap Triple Pack. Superboy is here! Don't worry, my superhero Tsubaki vlog, shoutout. Salamat sa 5 viewers. Nag-thumbs up na ako sa premier mo.
TikToks. Shout out sa 5 viewers at 3 thumbs up. May galap pa rin shout po out kasi po. yung Thumbs up guys, pinag-uusapan yung namin nandyan. ngayon. Like Yes. adulting. Tiwala Thank lang you. din. Loyal kasi tayo. Ang favorite color po ng mom ko is Thank you, purple. Tsubaki Ako naman po Vlog. is yellow po yung sa mom ko. So, try Sa po siya pagtamsak. kasi para hindi po nalalanta yung Uy, shout out kay Tudas. Shout out. Ang gandang gabi, Sungkay. Vicky, ngayong gabi, mas dumami pa yung mga pamilya at mga magkakasintahan na naririto sa Pasig River Esplanade para mag-celebrate at mag-date. Kung nagmahal naman na ang maraming mga pang-Valentine gift, mas magmamahal pa raw yan bukas. Pero para sa marami, wala namang kaso ito dahil mahal naman daw talaga ang magmahal. Pero ang totoo niyan, Vicky, priceless naman daw talaga ang pagmamahal. Di ba, Vicky? Happy Valentine's! Max, totoo yan. Mga sabi nga kay Rafi. Maraming salamat sa iyo, Maris Umali. Pin ko lang yung kay ano, kay Tsubaki Vlog. Magandang gabi, mga kapuso. Ako po ang inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa likod ng mga trending na balita. Nanlaki ang mata ng isang motorista sa Laguna nang may ibong sumalpok Ano yung sangkay? pinapareho niyang motor. Naka-stream Kung yard. anong ibon Naka-stream ito, yard. alamin natin yan sa ulat na ito. Habang pinabaybay Ha? kamakailan ni Iski ang isang madilim na kalsada sa Santa Cruz, Laguna, meron daw biglang sumalpok sa pinamaneho niyang motor. Kasi parang manok yung lumipad. Sumalpok po sa motor. Binalikan ko siya kasi nasa kabilang lane siya ng kalsada. So may pwede silang masagasaan siya. At dito na lang nanlaki ang kanyang mga mata. Dito yung sinalpo ko ng kwago. Ang umangga pala sa kanya, isang kramo. Alang emosyon po yung feel ko noon. First time ko din po makakita ng kwago eh. Kwago po medyo unconscious. Parang hindi niya kaya lumipad. Or kung makalipad man siya, siguro hindi siya makakalayo. Kaya ako bumalik mga idol kasi inuwi niya raw muna ito. Kinulong ko muna siya kasi may mga pusa po kasi doon sa bahay baka makain siya. Since di ko naman alam yung ipapakain sa kanya, tubig lang po yung binigay ko sa kanya. Hey, shout out. 4 viewers at 6 thumbs up. May galap shout out. Kuya Kim, bakit malaki ang mga mata ng kwago? Kuya Kim, ano na? Kuya Kim, ano na? Nakaharang man. Ang mga kwago, nocturnal, mas dito sa gabi, ang malalaki mata nila ay tumutulong sa kanila para makakita ng mas maliwanag at malinaw kahit sa mga madilim na lugar. Ang kanilang mga mata may mas malalaking pupil at espesyal na parte na kung tawagin ang pentong lucido na siyang rason bakit nakakakita pa sila ng malinaw sa dilim. Pero kung malinaw ang mata ng kwago sa dilim, paano sumalpok sa motor na pinapaliw ni Iski? Dito yung sinalpo ko ng kwago. Ayon sa isang veterinaryo, maring nasilaw sa ilaw ang mga 3 viewers, shout Pero out. napangga ito, raptors din daw ang mga kwago at bumababa ang mga ito sa lupa para manghuli ng prey. Dito yung sinalpo ko ng kwago. Kaya posible din daw na nasakto nito ang pagdaan ng motor ni Nixie, kaya sumalpok siya rito. Samantala, bumuti naman daw maglagay na nakaenkwentro ang kwago ni Nixie. Tinry ko ng buksan yung pintuan. Mga ilang minutes na
paghihintay at lumipad na po siya. Kung sa tingin nyo, malaki na ang mga mata ng kwago, baka mas lalong malaki ang mga mata ninyo kapag naka-eye to eye ninyo. Ang hayop na may pinakamalaking mata sa buong mundo. Mahulog ka. Alam niyo ba na ang giant squid ang may pinakamalaking mata sa buong animal kingdom? Ang diameter ng kanilang mga eyeball maaaring umabot ng hanggang 10 inches. Kasing laki ng ulo ng isang tao. Ginagamit nila ang malalaki nilang mga mata para makaaninag kahit pa sila nasa napakalalim na parte ng karagatan. 5 viewers, shoutout sa inyo guys. Kung para na balita, i-post o i-comment lang. Kuya Kim, ano na? Inano ko lang guys, tinalikod ko kasi nandito sa likod yung anak ko. Tinan mo, nasa likod yung anak ko. 24. Makulit. Kabal ng kabal. Ang hiling ng naulilang pamilya ng nasabing rider sa Pasay City. Matapos maibit sa gulong ng pickup, ang nakabanggang driver, nakainom umano. Nakatutok si Darlene Kai. Naipit ang 59 na taong gulang na rider sa gulong ng pula. Siya sa Hey, mga Brianna reklamong reckless Street, shout out imprudence sa resulting iyo. in homicide, Sangkay, damage to salamat property, sa at driving live. under the influence of alcohol. Makakagalit kasi bakit nagdadrive ng lasing. Definitely magpupursue po kami ng case. Kasi namatay yung tatay ko. So dapat lang may justisya yung tatay ko. Nananawagan ng pamilya ng biktima sa mga karagdagang ebidensya gaya ng 6 dashcam. viewers in the house. May batas po tayo At 7 thumbs up. Thank you guys. Sa dami nyo dyan. na bawal po mag-inom na magdadrive. May kaupo lang penalty po siya. Sa dami pala. Para sa GMA akin pala yun. Integrated News, Darlene Kai, nakatutok 24 oras. Guys. Shout out sa 6 viewers. Ibinahagi ni Sparkle Star Bianca Umali ang kanyang naging Ay, wala reaksyon sa siya, issue lahat na yun, ipinukol sa kanya kaugnay ng pelikulang Mananambal kung saan kasama niya ang superstar na si Nora Honor. 4 viewers Emosyonal at ding 7 binalikan ni thumbs up. Bianca ang mga pinagdaanan mula Akin sa lang pala kanyang yun lahat. kabataan. Makichika kay Nelson Canlas. I always say na mamamahal kita. Lahat ng ginagawa ko, gusto ko nakikita mo kasi para sa'yo to. Naging emosyonal si Bianca Umali sa kanyang muling pag-upo sa GMA Integrated News Interviews nang ikwento Sana all niya abot ang ang struggles na pinagdaanan niya Ano nung lang yan, bata pa Sangkay? siya. Uli lang Yung sirang lubos at po the na age of 10 gumagana pa naman. at tanging Lola Victorina lang niya ang umaruga sa kanya. Kinupkot niya ako without any question. Harap Imagine ko lang ko dun yan, sa pader nakwento guys. ko Kaya naman yung na anak ko maraming makulit. beses. 11 kami ng mga apo niya sa Yabang. bahay. Mayabang ka And mo, she hindi all mayaman sent us to sangkay. school. And Walang given all yaman. of that, my Baka lola tayong wasn't the richest. My lola puhunan was na past sarili. 60. Untang lang. She was retired, How able was she able to to do that?
Exactly, that's the miracle. Kahit po kami, talagang when we backtrack and even when you ask her, she would say, hindi ko rin alam. She's such a selfless woman. She's really, siya yung Wonder Woman ko. I call her my superhero dahil sinalban niya ako for me. Ang lahat daw ng ginagawa niya ngayon, mula sa personal achievements, pati na sa milestones ng kanyang career bilang artista. Ingay ng anak ko guys. For her
Senadora Amy Tsubaki Marcos, Vlog, dating shoutout, Senador salamat sa Manny Pacquiao, pagtambay. dating Senador Tito Sa kay Soto, Biboy TV, thank Senador you Francis rin. Tolentino, Salamat sa inyong dalawa. Congressman Erwin Tulfo, at Congresswoman Camille Villar. Biboy TV, shoutout, sabi ni Bam Tsubaki Aquino Vlog. ang Bohol, Wait isang lang tayo araw guys, matapos kasi salakayin ng may issue nanonood ng kami TV. edukasyon sa Tarlac State. Ay, shoutout sa 6 viewers at 9 thumbs up. Ay, Ma'am Percelda Channel, salamat po sa pagpasyal. ng failed Nakano pa naman snatching po na kayo, naganap dito nakalive. sa may General Terona Bigyan sa kita may ng Bagong jacket. Baguio. Tinangay raw ng mga suspect ang Thank you cellphone very ng much. taxi driver at wallet na may lisensya at 1,600 pesos. Isang
kami masyadong Hey, shoutout sa 7 viewers at 9 thumbs up sa atin dyan. Thank you very much, Ma'am Criselda, sa pagpasyal. Pasyal din po ako sa live. Naka-live ka, ma'am? 7 viewers in the house, shoutout. Puntahan ko yung live mo. Okay, thank you sa 9 Para sa viewers. GMA Ay, 7 Integrated viewers. News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 oras. Sugatan ang isang lalaki matapos siyang pagbabaril. Guys, hindi mo na ako mag-play ngayon ng mga video nyo. At tuluyang pinagbabaril. Sunod na lang ang pag-live ko. nakabarilan na lang. Kasi Tama yung taong yan eh. pupunta na ako mamaya, iwanan ko rin kayo. mukha. Mamili ako ng paninda ko. Hindi raw nakuhanan ng aktual na pamamaril dahil sira ang mga CCTV ng Barangay 163 at mga katabing 7 barangay. viewers at 9 thumbs up, Naisugod naman sa shoutout. ospital ang Ellen Mercado, 8 viewers, nag-share pa shoutout. ng wisdom Ang about dami na. love. Yan ang chika ni Salamat Aubrey po, guys. Carampel. Sa Kagibay, salamat sa mga alagad mo dyan. Valentine's Ang Casilda Deals, ang Channel. media Thank you po. conference ng Everything About
This Hey, Thursday 6 night. viewers, Sa shout ngalan out. ni Arellano, ako po si Ashley Rivera aka Petra Mahalimuyak. Miss Mel, Miss Vicky, Sir Emil. Ayan kayo, Petra. Thank you. At yan ang mga balita ngayong Webes. Ako po si Mel Tiangco. Ako naman po si Vicky Morales para sa mas malaking misyon. Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Emil Sumakir. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, nakatuto kami 24 oras.
Sangkay, kain. Bangus. Sinigang. Higop sabaw. Hmm? Tapos may ano? May atis. May sili, kalamansi. Wala kayo! Umaga pa lang, pawis ka na. Mag-dive na! Sa iba, tinatakpan lang kasi ng bango ang hindi pa talaga nalilinis. Pero sa Tide, tagos ang linis. Tide, tagos linis. Kaya Pagatas. bango. Eeny, meeny, miny, mo. Choose your sulit sarap saya. Pahinto sa ngalay, tusok, manhid. RXP! Kayo, Kapit lang. Kapit. Bayan. sabaw. Utang kami pagpahali, boss. Tapos, Sure, but not just any coffee. Dapat yung sobrang sarap na kape. Coffee ko brown. Sarap, pampaap. Saktong timpla na may sarap, pampaap. Yum, yum. Coffee ko brown. Sarap, pampaap. Kain. 30 years married, how do you guys do it? Connecting heart to heart and eye to eye. Paano pag lumabo ng mata dito? EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Stop staring. Connecting with you, Dad. Love you. Love your eyes. Imbis na tuyo sa pritong isda, Mamaya gutom na kayo rin. ito'y sarap Kumain na mo. rin kayo. Mabay na kayo sa akin. Oyster sauce mo. 3 times, oy, sarap. Ang bawat Alam ko nagugutom na rin kayo dyan. Mama Sita's oyster sauce. 3 times, oy, sarap. Pag mataas ang blood sugar Hmm? at kolesterol, ang mundo mo, Bao. na lang bawal. But you can say yes. Ang Criselda, kain ka na. The drink that's highest in fiber. Ano ba yan? Manage blood sugar and cholesterol. May refreshing winter melon flavor, no sugar added, at non-gelling Guys. pa. Sarap inumin kahit may diabetes at high Sausawan natin cholesterol. dito. Yes! Glucopro, say yes to the super fiber drink. Alagang Unilab yan. Wala kayo sa idol ko. Makapag-exam ako kahit kulang sa tuition. May 10,000 allowance tayo para sa teaching supplies. Nakatak si idol, palagi na valid ang mga certificate. May cash grant pa ako kahit wala pa akong 100 years old. Yung idol ko ang gumawa ng helmet law. Kaya marami ng lethal ba ito? Sino ba yung idol ko? Si Senator Bong Revilla. Pinoy, May kangkong pa, oh. ang idol ko. Bong Revilla po, number 11 sa Balosa. We crave fudgy, fudgy more ang gusto ko. We love fudgy, fudgy more. Tipid-tip, may murang pampabango ng damit. Dapat isa, dalawan. Mura nga, gastos naman sa dami. Ang isang downy, kasi
Hey, shout out sa ano, 750 lang per wash. Ang L'Oreal Liquid. sa viewers natin dyan. Shout out. KFC.
Hey, shout out guys. Shout out po. Salamat po sa mga pumasyal sa akin live. Maglabas muna ako mga koray. Magbili lang ako ng paninda ko. Ha? Sinsya muna kayo pa kung hindi kayo naasikaso. Medyo busy-busyhan kuno ako. Sinsya na guys ha. Shout out sa 5 viewers at 10 thumbs up. Thank you very much po. Wala, 2 hours na pala ako. Naka-live. Thank you guys sa nagtambay. Tangkay Biboy, thank you. Criselda channel, thank you po. May bili lang akong paninda ko. Naka-monitor naman yung isa kong cellphone sa inyo. Kahit nasa labas ako. Silent ko lang to guys ha. Mute ko lang. Criselda, salamat sa patawa-tawa dyan. Bilan lang akong paninda ko. Sayote tsaka ano. Kung may repulyo sayote. Yan muna kayo guys ha. Iwanan ko muna kayo. Bye bye. Maghanap buhay muna tayo.